Stay here. Hindi na dyan kaya sa una dyan sa normal, no? Guys na na. Grabe, karoon. Naman na dyan ang tawon. Yes, ma'am. Bring on in. Thank you, ma'am. Kainin. Mga spicy, what a drink for dining. Wash your hands Thank you, Saan man ninato? Ito, dalawa. Saan saan ako dali? Dad, dito dala na. Ito may tima. Pwede na to. Pwede na. Tadi harap kang lingkod. Siya pwede duha. Kuya, wala pa silang sistema karon no? One each way ba? Ha? Ano na yung isang challenge na building. Ano nga, one each way, gid siya tanan. Pwede naman siguro duha. Dad, o namin duha. O, na, bangko isa 3D. Di, lagi na ito. Ha? 9X? Isa ra jud siya. Kigbuwa ba nila? Isa ra jud. Sige, mga tubangay na lang ta. Lagyo, lagyo. Diyan lang ka. Guys, after sa among vaccination no, so, sunod kami sa kuan kay, you know na, 12 o'clock na, so, dapat magkaon na, so, bago na pag-vaksinan. So, wala ko nila ito rin talaan no, so far, so, bumubulin ko, and then, magpapay, ganun, ako, I mean, ay mga
bawal sir, kailangan dito sir. Sa isa lagi na siya sir. Isa-isa. Isa-isa ka sa lang sa isa rin. Murag sa kamalan. Wala sa isa. Dad! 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 So, malamig kaon guys. Sa nauna po eh. Nag-ulan pa siya. Ha? Ulan po. Pasok pa kayo. Grabe pa po ulan. Pasok pa. Karampuan ka, di ba? Yan, 36. Ay, diri sa kon na doon. Ano kasi